Sa isang malayong bayan, hindi madalas marinig ang pangalan ni Tiagong Akyat. Ngunit, ang bawat alingaw ng kanyang pangalan ay dala ng takot at pag-asa. Siya ay isang lalaki na lumalaban sa mga kalaban ng bayan, mga mayayaman at kurakot na mga opisyalis. At sa isang pagkakataon, ipinanganak siya mula sa isang simpleng buhay upang magsimula ng isang digmaan laban sa mga hindi tapat sa bayan. Hindi siya isang bayani sa mata ng mga may kapangyarihan, ngunit sa mata ng mga mahihirap, siya ay isang tagapagtanggol ng katarungan. Si Tiagong Akyat. Si Tiagong Akyat o Tiago na lamang sa mga malapit sa kanya ay isang simpleng tao sa isang bayan na matagal nang pinagsamantalahan ng mga kurakot na mamumuno. Sa kabila ng kanyang inosenteng itsura, isang lihim na kapangyarihan ang taglay niya, ang agimat na minana mula sa kanyang ninuno. Isang agimat na sa unang tingin ay parang ordinaryong alahas, ngunit sa tuwing siya'y nagsusuong ito, nagiging matalim ang kanyang pandama at nagkaroon siya ng lakas na hindi kayang pigilan. Manong, may balita na ba tungkol kay Mayor Ramirez? Narinig ko, lalapit na naman siya sa mga tao para manghut-hut ng buwis. Oo, Tiago, patuloy lang ang pang-abuso nila. May bagong proyekto naman at tiyak, ang mga kontrata ay papunta lang sa mga kabag-anak nila. Huwag mong kalimutan, Tiago, na si Mayor Ramirez ay matagal nang nangungurakot. Nakakuha siya ng malaking halaga mula sa mga hindi otorisadong proyekto at ang mga tao, sila ang nagbabayad sa kanyang kasakiman. Bilang isang simpleng tao, hindi nararapat kay Tiagong Akyat na magpatuloy ang kalupitan ng mga may kapangyarihan. Napuno siya ng galit, ngunit hindi ito galit na makakita sa ordinaryong tao. Ang galit na ito ay tila apoy na umiinit sa kanyang puso, nagiging sanhi ng kanyang pagpapasya. Manong, hindi na pwedeng magpatuloy ito. Dapat magkaisa laban sa kanilang kalupitan. Pero, Tiago, ang mga taong ito ay malalakas. Malasakit ko sa'yo kung magsimula kang maglaban. Sila ay may koneksyon sa buong lungsod. May isang paraan upang patumbahin sila. Kung hindi tayo magsisimula, hindi na tayo magkakaroon ng pagkakataon. Isang gabing hindi malilimutan, nagtipon ang mga tao sa isang lihim na lugar. Sila'y nag-aalangan pa, ngunit ang mga mata nila puno ng pag-asa. Dumating si Tiagong Akyat, dala ang kanyang plano. Sabi ni Tiago, Sa gabi ng ating pagdiriwang, makikita ninyo ang isang bagay na hindi ninyo inaasahan. Ang mga mayayaman ay nagtatago ng yaman na hindi nila kayang ipaliwanag. Yaman na nakawan mula sa mga maralita. Ngunit ngayon, matatapos na ang kanilang pamumuno, ako ang mabibigay ng pagkataon sa inyo. Ang yaman nila ay sa atin, at ipamimigay ko ito sa mga nangangailangan. Hindi ko kayang gawin ito mag-isa, ngunit kung tayo'y magsama-sama, magiging posible. ang mga tao sa paligid ay nagsimulang magbulong-bulungan. Ang takot at pag-aalaman ay nagsimulang maglaho. Sa unang pagkakataon, nakita nila ang isang tao na may lakas na loob na magtangkang labanan ang isang sistema na matagal nang pinapalakas ng takot at pira. Nasa likod ng dilim ng gabi, isang operasyon ang pinaplano ni Tiagong Akyat, ang mansyon ni Mayor Ramirez na puno ng yaman at material na ari-arian ay magsisilbing unang target. Ang mga alahas, mga kontrata at mga lihim na nakatago sa ilalim ng mga dambuhalang gusali ay ang mga bagay na nais niyang agawin at ipamahagi sa mga tao. Habang umuusad si Tiagong Akyat patungo sa loob ng mansyon, hindi niya inasahan ang mga pagsubok na darating. Ang mga pader ng kapangyarihan ay matibay, ngunit
mayroong mas matibay na lakas na hindi natatakot ang katarungan. Ang unang hakbang sa pagkuha ng katarungan ay magsimula sa isang magiting na aksyon at si Tiagong akyat. Sa gabing yun ay magsisimula ng isang kwento ng laban para sa mga mahirap, laban sa mga walang pusong namumuno at laban sa lahat ng nagtatago sa ilalim ng makapangyarihan nilang mga maskara. Matapos ang isang matagumpay na pagnanakaw sa mansyon ni Mayor Ramirez, nagsimula na ang tunay na laban ni Tiagong Akyat. Ang yaman na kanyang nakuha mula sa mga pinagkakitaan ng bayan ay kanyang ipamimigay sa mga mahirap. Ngunit ang bawat hakbang niya ay naglalagay sa kanya sa isang mas mataas na panganib. At ang mga kaaway na may makapangyarihan ay hindi mapapatalo ng basta-basta. At ang mga tao sa bayan na matagal nang pinagsamantalahan ng mga mayayaman at mga kurakot na opisyalis ay nagsimulang magkaisa. Ang yaman na kinuha ni Tiagong Akyat mula sa mga hindi tapat na lider ay naging simbolo ng kanilang laban para sa katarungan. Ngunit sa kabila ng tagumpay, alam ni Tiagong Akyat na hindi pa tapos ang laban. Ang mas malaking pagsubok ay nagsisimula na. Si Tiago ay nag-iisip. Hindi ko pwedeng pagpatuloy ito ng walang plano. Kung ang mga tao ng lungsod ay magkaisa, baka kaya natin silang talunin. Pero kailangan ko ng mas malalim na galamay. Sa mga simpleng tao ng bayan, ang bawat sentimo na ibinigay ni Tiagong Akyat ay isang papakita ng pag-asa. Ang mga karaniwang mang-uuma, mangingisda at mga tindera sa palengke ay nagsimulang magtiwala sa kanya. Nakita nila na may pag-asa pa at nagising ang kanilang tapang upang labanan ang mga mayayaman at makapangyarihan. Mano, may impormasyon ka ba tungkol sa magalaw ni Mayor Ramirez? Kailangan ko ng higit pang detalye. Ang mga tao ay nagsisimula ng magtulungan, pero kung hindi tayo maghigpit, malalaman nila ang ating plano. Mayroon narinig akong kwento. Magpaplano sila ng isang malaking pagdakip. Kung magpatuloy ka sa pamimigay ng yaman, sigurado akong magiging target ka ng mga pulis. Hindi lang si Mayor, pati na rin ang buong kapulisan. Nakikipagtulungan sa kanya. Kailangan mong mag-ingat. Pwede pa akong magtago, ngunit kailangan kong tapusin ang laban na to. Hindi na pwede magpatuloy ang ganitong sistema. Tinutulungan ako ng agimat na ito, pero ang lakas ng mga tao ang mapabagsak sa kanila. Habang si Tiagong Akyat ay nag-iisip ng paraan upang mapagtagumpayan ang mas malaking laban, ang kanyang mga kaaway ay naghahanda na rin. Si Mayor Ramirez na nakaramdam ng panganib ay naglatag ng kanyang mga plano upang mahuli si Tiagong Akyat at wakasan ang kanyang laban. Sabi ni Mayor Ramirez, Ang lalaki na to, si Tiagong Akyat, ay hindi natin pwedeng bababayaan. Hindi siya dapat magtagumpay. Ang ating mga yaman ay nakasalalay dito. Huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Kailangan natin gamitin ang buong pwersa ng pulisya para hanapin siya. Wala nang tawad. ang hangarin ni Tiagong Akyat ay hindi lamang ang patumbahin ng isang tao. Ito ay isang laban para sa buong bayan. Laban sa isang sistemang nagpapalipin sa mga mahirap. Ngunit, ang bawat hakbang na ginagawa niya ay naglalapit sa kanya sa isang mas matinding pagsubok. Ang laban na to ay hindi madali, pero walang nang atrasan. Kung ito ang paraan upang makamtan ng mga tao ang kanilang kalayaan, hindi ko titigilan. Sabi ni Tiagong Akyat sa kanyang sarili. Ang mga tao ng bayan na hindi na natatakot ay nagsimulang sumuporta kay Tiagong Akyat. Ang kanyang mga aksyon ay naging simbolo ng pagkakaisa, ang lakas ng kanyang agimat at ang tapang ng bawat isa sa kanyang likod ay nagbigay daan sa isang makapangyarihang kilusan.
Isang kilusan na maaari magbago ng buong bayan. At sa pagdating ng mga pulis, ang laban ay nagiging mas matindi. Ang pagkatalo ay hindi isang opsyon para kay Tiagong Akyat. Ang agimat na kanyang hawak ay nagsilbing gabay sa kanyang landas. Ngunit ang totoong lakas ay nagmumula sa bayan. Sa bawat hakbang na tinatahak ng mga taong hindi na mapapipigil. Tulad ng inyong laban, ito rin ay laban ko. Hindi tayo magpapatalo. Habang ang mga alingaw ng laban ay umaabot sa lahat ng sulok ng bayan, isang bagong sigla ang sumiklab. Ang katarungan, tulad ng agimat ni Tiagong Akyat, ay walang kasing lakas. Sa kabila ng lahat ng panganib, ang laban ay magpapatuloy. Ngunit ang tanong ay, hanggang saan kaya makarating si Tiagong Akyat at hanggang saan kaya magtatagal ang paghihirap ng mga tao laban sa kalupitan ng mga mayayaman at makapangyarihan. Habang ang sigwa ng laban ni Tiagong Akyat ay patuloy na lumalakas, naramdaman ng buong lungsod ang presensya ng takot at pag-asa. Ang mga tao na noon ay tanging nananalig na lang sa kanilang pang-araw-araw na laban ay nagsimulang magkaisa. At sa ilalim ng gabay ng agimat, ang bawat hakbang ni Tiagong Akyat ay nagiging simbolo ng pababago. Ngunit ang kalaban ay malupit at ang huling laban ay nagsisimula na. Ang mga tao ay nagkaisa at ang mga mahirap ay nagsimula ng makita ang tunay na halaga ng kanilang laban. Ngunit si Mayor Ramirez, pati na rin ang kanyang mga kasabwat, ay hindi titigil hanggat hindi nila tayo tinalo. Kailangan nating maghanda. Hindi natin pwedeng hintayin na lumaki pa ang kanilang puwersa. Dapat tayo ang unang umatake. Tiago, may balita akong nakakulong na ang ilang kababayan natin. Pati mga lider ng kilusan. Binangga na. Kung hindi tayo kikilos ngayon, baka huli na tayo. Sabi ng kasama ni Tiago. Walang atrasan. Dapat magtulungan tayong lahat. Ang agimat ko ay hindi lang para protektahan tayo, kundi para ipakita na ang lakas ng bayan ay hindi matatakot. Sa mga oras ng kaguluhan, ang pag-asa ng mga tao ay nakasalalay kay Tiagong Akyat. Ngunit ang bawat galaw ay may kabuntot na panganib. Ang mga pulis at ang mayor ay magkasabay na nagbabalak. Isang malaking operasyon ang inihanda upang masakmal si Tiagong Akyat. Hindi lang siya ang target, ang buong kilusan ay nakataya. Kung hindi natin matatapos ang laban ito ngayon, baka magkaisa pa ang mga tao at magtulungan laban sa atin. Walang ibang magwawagi kundi tayo. Hindi pwedeng magtagumpay ang isang tulad niya. Wala siyang karapatang sirain ang sistema natin. Sabi ni Mayor Ramirez. Lahat ng pondo, lahat ng yaman ay nasa ating mga kamay. Kung matutuloy pa ang pamigay ng mga yun sa mga mahihirap, hindi natin magagampanan ang ating negosyo. Sabi ng isang negosyante. Hindi tayo titigil. Ihanda na ang lahat. Ang lakas ng puwersa ay dapat magwawagi. Huwag kayong mag-alala. Si Tiagong Akyat at ang kanyang mga kasama ay hindi makakalusot sa atin. Habang ang mga mayayaman at mga makapangyarihan ay nagbabalak, si Tiagong Akyat ay patuloy na humingi ng gabay mula sa agimat. Bawat talisman na hawak niya ay hindi lang isang pang-akit ng lakas, kundi isang simbolo ng pag-asa para sa mga taong naghihirap. Si Tiagong Akyat ay umiling ng tulong sa agimat. Bigyan mo ako ng lakas. Bigyan mo kami ng tagumpay. Hindi pwedeng mangyari na matalo kami. Isang gabi na pulo ng pag-aalinlangan, nagtipon ang mga tao
Ang kanilang mga mata ay puno ng takot, ngunit puno rin ng pag-asa. Ang bawat isa ay handang magtulungan, magbigay at magsakripisyo para sa laban ni Tiagong Akyat. Si Tiagong Akyat ay nagsalita sa mga tao. Ang laban na to ay hindi lamang para sa akin, hindi lamang para sa atin. Ito ay laban para sa kinabukasan ng bayan. Kung ang mga mayayaman at mga makapangyarihan ay patuloy na mang-aapi, kailangan nilang malaman na hindi na sila magwawagi. Kasama ko kayo at kahit anong mangyari, hindi tayo magpapatalo. Habang ang mga pulis ay nakahanda, ang mga tao ay nagkaisa, dala ang lakas na nagmumula sa kanilang pagnanais na katarungan. Ang isang makapangyarihang agimat ay hindi makakatalo at pagkakaisang magmumula sa puso ng bawat isa. Ang mga magkasunod na hampas, ang mga sigaw ng mga tao at ang lakas ng bawat isa ay nagsanib. Sa kabila ng lahat ng pag-aalinlangan, sa kabila ng lahat ng takot, ang laban ni Tiagong Akyat ay hindi matatakot. Ang katarungan ay nagsisimula ng magtagumpay. Sumigaw si Tiagong Akyat sa mga tao. Hindi tayo matatakot. Ang katarungan ay makakamtan. At sa pag-alis ng dilim, nagbukas ang liwanag. Ang laban ni Tiagong Akyat ay isang simbolo ng lakas at pag-asa. Hindi lamang siya isang tao, siya ay isang simbolo ng paglaban para sa katarungan. Ang mga mayayaman at kurakot na namumuno ay natutunan ng isang mahalagang aral na ang bayan ay hindi kailanman matatakot kapag ang lahat ay magkaisa para sa tama. Sa kabila ng tagumpay, laban sa mga polis at sa pwersa ni Mayor Ramirez, alam ni Tiagong Akyat na hindi pa tapos ang kwento. Ang tunay na pagbabago ay hindi lamang natatapos sa isang gabi ng tagumpay, kundi sa patuloy na pag-aaklas laban sa katiwalian. Ngunit sa likod ng kanyang tagumpay, may mas malaking hamon pa siyang haharapin. Si Tiagong Akyat nasa bubungan ng isang bahay. Inatanaw ang bayan. Ang kanyang mukha ay seryoso habang hinahawakan ang agimat sa kanyang liig. Sabi ni Tiagong Akyat, Hindi pa tapos ito. Habang ang mga kurakot ay may kapangyarihan, hindi matatapos ang paghihirap ng mga tao. Pero hanggang andito ang agimat na ito, sisiguraduhin kong ang bayan ay magkakaroon ng hustisya. samantala si Mayor Ramirez na nabawasan ang kanyang impluensya ay nagbabalak ng isang huling hakbang upang pabagsakin si Tiagong Akyat. Hindi pwedeng si Tiagong Akyat ang maghari-harian sa lungsod na ito. Natutumba ang negosyo ko. Nababawasan ang pundo ko. Kailangang matapos na siya. Mayor, may narinig akong alamat tungkol sa agimat na hawak niya. Kapag nakuha natin yon, mawawala ang lakas niya. Kung ganun, kailangan maagaw natin yun. Tawagin ang pinakamagaling nating tauhan. Sisiguraduhin kung hindi na makakabangon si Tiagong Akyat. Sa kabilang banda, si Tiagong Akyat ay naglalakad sa palengke. Tahimik na nagmamasid. Nilapitan siya ng isang matandang babae, si Aling Celia, na kilalang manghula sa bayan. Tiago, isang babala ang dala ko. Ang agimat mo ay nagbibigay sa iyo ng lakas, pero ito rin ang zanging kahinaan mo. Kung ito'y maagaw ng kalaban, mawawalan ng proteksyon. Paano ko ito mapapangalagaan, Aling Celia? Maraming umaasa sa akin. Tiago, ang tunay na lakas ay hindi nanggagaling sa agimat, kundi sa puso ng taong handang magsakrisyo para sa kapwa. Tandaan mo yan. Sa gabing iyon, isang bitag ang nakatakda
para kay Tiyagong Akyat. Pinalibutan siya ng mga armadong lalaki na ipinadala ni Mayor Ramirez sa isang abulunadong bodega kung saan dapat makipakita sa kanyang mga kaalyado. Nagkaharap na ang kabayanihan ni Tiyagong Akyat at ang kasamaan ni Mayor Ramirez. Sa gabing ito, mabubunyag kung sino ang tunay na nagdadaglay ng lakas. Ginagamit ni Tiyagong Akyat ang kanyang liksi at ang kapangyarihan ng agimat para manampasan ang mga armadong lalaki. Nakukuha ng kamera ang kanyang matuli na paggalaw, kumikinang na agimat at ang kanyang madiskarting pang-iisip. Ngunit ang mga posibilidad ay laban sa kanya habang ang mga kaaway ay lumalaki ng bilang. Ang lakas ng bayan ay hindi ninyo matatalo. Hindi kayo magtatagumpay sa kasamaan. Biglang kinuha ng isa sa mga armadong lalaki ang agimat sa lig ni Tiyagong Akyat. Bumagsak siya sa lupa. Nang hina, nagtawanan ang mga kalaban. Akala nila nanalo na sila. Wala ka na ngayong laban, Tiyagong Akyat. Ang agimat mo ay nasa akin na. Ngunit, habang hawak ni Mayor Ramirez ang agimat, nagsimula itong masunog ang kanyang mga kamay. Napasigaw siya sa sakit at ibinagsak ito sa lupa. Si Tiyagong Akyat, kahit ng hina, ay tumayo. Hindi lahat ng kapangyarihan ay para sa kasamaan, Mayor Ramirez. Ang agimat ito ay para sa bayan at hindi kailanman magpapasakop sa isang tulad mo. Ang mga taong bayan na inspirasyon ng kagitingan ni Tiyagong Akyat ay nagsimulang lumating sa pinangyarihan, armado ng anumang mahanap nila. Sumama sila sa paglaban sa mga tauhan ni Mayor Ramirez. Nakukuha ng kamera ang kapangyarihan ng pagkakaisa habang binabawi ng mga tao ang kanilang lungsod. Sa huling laban na to, pinatunayan ng mga tao na ang tunay na lakas ay nasa pagkakaisa, hindi agimat, hindi kapangyarihan, kundi ang tapang ng puso at damdamin ng bawat isa. Si Mayor Ramirez ay dinakip ng mga taong bayan at ipinasa sa mga otoridad. Si Tiyagong Akyat na humahawak sa kanyang agimat ay tumingin sa pagbubukang liwayway sa lungsod. Hindi pa tapos ang laban, pero sa araw na ito, pinatunayan natin na ang bayan ay may lakas kapag tayo'y nagkakaisa. Ipagpatuloy natin ang laban para sa katarungan at pagkakapantay-pantay. Sabi ni Tiyagong Akyat sa mga tao. Natapos ang eksena sa paglalakad ni Tiyagong Akyat palayo sa pagsikat ng araw, handa na para sa susunod na kabanata ng kanyang paglalakbay. Ang kamera ay lumabas upang ipakita ang mga nakamiting mukha ng mga taong bayan na ngayon ay puno ng pag-asa at determinasyon. Sa bawat hakbang ni Tiyagong Akyat, nag-iiwan siya ng mensahe. Ang laban ng bayan ay laban ng lahat at hanggat mayroong umaapi, mayroong isang Tiyagong Akyat na magtatanggol sa kanila. Sa pagkatalo ni Mayor Ramirez, muling nagkaroon ng pag-asa ang mga tao sa lungsod. Ngunit, alam ni Tiyagong Akyat na hindi pa tapos ang laban. May natanggap siyang balita mula sa mga taong bayan. Ang mga kasabwat Ramirez ay nagtatago, naghahanda upang bumawi at kunin muli ang kontrol sa lungsod. Sa loob ng isang tagong mansyon, nagtitipon ang mga natitirang mga kasamahan ni Ramirez. Huwag nating hayaan na makaligtas si Tiyagong Akyat. Sinira niya ang negosyo natin. At ngayon, tayo ang pinagtatawanan ng mga tao. Kailangan nating bawiin ang lungsod. At para magawa yun, kailangan nating agawin ang agimat niya. Doon, nanggagaling ang lakas niya. Mayroon akong tauhan na eksperto sa itim na mahika. Kaya niyang pigilan ang agimat at gawing walang kwenta ang kapangyarihan nito.
Habang nagbabalak ang mga kalaban, si Tiyagong Akyat ay abala sa pagpaplano para sa kinabukasan ng lungsod. Sa gitna ng isang maliit na silid, kasama ni Tiyago ang ilang leader ng komunidad. Nakalatag ang isang mapa sa mesa. Tiago, marami pa rin nangangailangan ng tulong. Ang mga ari-arian ng mga kasabuat ni Ramirez ay hindi pa na ibabalik sa bayan. Gagawin natin ang lahat para makuha ang nararapat para sa mga tao. Pero dapat nating tandaan, hindi tayo maaaring magkampante. Siguradong magtatangkang bumawi ang mga kalaban. Kami ang bahala sa bayan, Tiago. Ikaw ang aming pag-asa. Hindi ako ang pag-asa. Tayo ang pag-asa ng isa't isa. Kaya dapat magkaisa tayo. Sa gabing yun, habang nagpapahinga si Tiyagong Akyat, isang kakaibang panaginip ang dumating sa kanya. Isang matandang lalaki na may puting balbas ang lumitaw sa isang liwanag. Tiago, ang agimat mo ay may hangganan. Hindi nito kayang labanan ang lahat ng kasamaan. Tandaan mo, ang tunay na lakas ay nasa puso na isang leader na may malasakit. Ano ang ibig mong sabihin? Hindi ko na ba magagamit ang agimat? Ang agimat ay instrumento lamang. Ang lakas mo ay nagmumula sa tiwala at pagkakaisa ng bayan. Tandaan mo yan. Nagising si Tiyagong Akyat mula sa panaginip, punong-puno ng inspirasyon. Tama siya. Ang agimat ay hindi ang lahat. Ang bayan ang tunay na lakas ko. Kinabukasan, naganap ang hindi inaasahan. Ang mga tauhan ng mga kasabwat ni Ramirez ay umatake sa mismo sentro ng komunidad. Pinuputukan nila ang mga bahay at tinakot ang mga tao. Si Tiyagong Akyat, kahit walang gamit na agimat, ay humarap sa mga kalaban. Gumamit siya ng kanyang bilis at talino upang labanan ang mga ito. Walang kwenta ang tapang mo kung wala kang agimat mo, Tiago. Ang lakas ko ay hindi galing sa agimat. Ang lakas ko ay galing sa bayan na handang ipaglaban ang hustisya. Dumating ang mga taong bayan, armado ng mga kagamitan at pansamantalang armas upang suportahan si Tiyagong Akyat. Sama-sama, dinaig nila ang mga umaatake. Sa wakas, nagkaisa ang bayan. Hindi na sila naghintay ng tagapagligtas. Sila mismo ang naging bayani. Sa isang entablado, kausap ni Tiyagong Akyat ang mga tao. Ang laban natin ay hindi para sa sarili, kundi para sa bayan. Patuloy tayong magkaisa upang hindi na maulit ang kasamaan. Ang mga tiwaling negosyante ay dinakip at ang kanilang kayamanan ay pinamamahagi sa mga tao. Nagsimula ang lungsod na muling itayo ang sarili nitong may katarungan. Sa huling pag-ahon ni Tiyagong Akyat, nagbago ang bayan, hindi dahil sa agimat, kundi dahil sa pagkakaisa ng lahat. Umalis si Tiyagong Akyat sa paglubog ng araw. Iniwan ang agimat sa isang misa na sumisimbolo na hindi na kailangan ang mga tao ang isang bayani. Sila na ang sarili nilang mga bayani ngayon. Ang kwento ni Tiyagong Akyat ay isang paalala na ang tunay na lakas ay nasa puso ng bawat isa. Hanggat may pagkakaisa, walang hindi kayang mapagtagumpayan. Pagkatapos ng tagumpay ni Tiyagong Akyat laban sa mga kurakot at makapangyarihan sa lungsod, unti-unting nagbalik ang sigla ng mga tao. Ang kanilang tiwala sa hustisya at pagkakaisa ay muling nabuo. Ngunit sa likod ng katahimikan, isang mas malalim na banta
ang gumagapang. Sa isang madilim na lihim na pulong sa isang abandonadong warehouse, Hindi natin pwedeng hayaang makawala si Tiyagong Akyat sa ginagawa niya. Sinira niya ang sistema natin. Kailangan siyang mawala. may narinig ako alamat tungkol sa mamabaram sa kabundukan. Kaya niyang alisin ang agimat itago at gawing mahina siya. Kung ganon, simula na ang plano. Kapag nawala ang agimat niya, tayo ang magtatagumpay. Habang nagbabalak ang mga kalaban, si Tiyagong Akyat ay nanatiling tahimik, patuloy na tumutulong sa mga mahihirap at nangangailangan. Ngunit napansin niya ang kakaibang katahimikan sa lungsod. Sa bahay ni Tiyagong Akyat, kausap niya si Aling Rosa, isa sa mga lider ng komunidad. Tiago, napansin mo ba? Parang may kakaibang chakot ulit. Ang mga tao, wala na ang sigla nila. Napansin ko rin yun, Aling Rosa. Parang may nagbabantang mangyari. Dapat tayong maghanda. Kinagabihan, habang nagbabantay si Tiyagong Akyat sa isang gilid ng lungsod, isang grupo ng mga armadong lalaki ang umatake sa bahay ng isang mahirap na pamilya. Si Tiyagong Akyat ay mabilis na sumugod upang pigilan ang mga armadong lalaki. Gumamit siya ng bilis at liksi na dulot ng agimat upang iligtas ang pamilya. Hindi mo kami matatalo, Tiago. Malalaman mo rin kung sino ang tunay mong kalaban. Ang isa sa mga armadong lalaki ay nakatakas at bumalik sa kanyang mga amo. Ano? Nagawa mo bang takutin si Tiago? Oo, pero hindi namin sinatalo. Malakas ang agimat niya. Hindi magtatagal ang agimat na yan. Ipatawag na ang mamabarang. Sa isang eskina sa kabundukan, kung saan isang matandang mambabarang ang gumagawa ng ritual, umiikot sa kanya ang mga itim na alitaptap. Ang kapangyarihan ni Tiyagong Akyat ay maglalaho. Ang kanyang agimat ay mamawalan ng bisa. Samantala, si Tiyagong Akyat ay nagising mula sa isang bangungot. Sa kanyang panaginip, nakita niya ang agimat niya na nawawala sa kanyang katawan. Bakit ganito ang pakiramdam ko? Parang may panganib na paparating. Sa isang bahagi ng lungsod, nagsimula ng kumalat ang takot. Ang mga tauhan ng mga kurakot na politiko ay muling nagnanakaw at nananakot sa mga tao. Tiago, kailangan ka naming muli. Bumabalik ang mga dati nilang gawi. Huwag kayong mag-aalala. Gagawin ko ang lahat ng makakaya ko. Pero, kailangan ko rin ang tulong niyo. Ngunit, sa gitna ng kanyang laban, napansin ni Tiyagong Akyat na humihina ang epekto ng kanyang agimat. Ang dati niyang bilis at lakas ay unti-unting nawawala. Si Tiyagong Akyat ay muntik nang matalo sa isang laban sa mga tauhan ng mga politiko. Isang grupo ng mga tao ang dumating upang tulungan siya. Salamat sa inyo. Ngayon ko naintindihan, ang lakas ko ay hindi galing sa agimat, kundi sa tiwala at suporta ng bayan. Habang humihina ang kapangyarihan ng agimat, lalong lumalakas ang pagkakaisa ng bayan. Sa huli, narealize si Tiyagong Akyat na ang kanyang tunay na kapangyarihan ay ang malasakit at tapang ng bawat isa. Ang bayan ay nagtulungan upang pigilan ang mga kalaban. Ang mga tao ay nagkaisang labanan ang mga kurakot habang si Tiyagong Akyat ay nagsilbing inspirasyon sa kanila. Ang huling kabanata ng kwento ni Tiyagong Akyat ay nagsisimula sa pagkakaisa. Sa kabila ng pagkawala ng agimat, nanatili siyang isang simbolo ng pag-asa. Si Tiyagong Akyat ay nakatingin sa nanliliwanag na lungsod
Habang may ngiti sa kanyang mukha, ang kanyang agimat ay iniwanan niya sa isang altar, tanda ng pagtatapos ng kanyang misyon. Hindi na ako ang tagapagligtas. Kayo na ang bayani ng inyong mga buhay. Sa huli, ang kwento ni Tiyagong Akyat ay paalala na ang tunay na lakas ay hindi nakikita sa isang tao lamang, kundi sa pagkakaisa ng lahat. Sa wakas, niramdaman na ng mga tao ang tunay na pagbabago sa kanilang bayan. Ngunit, sa gitna ng kanilang tagumpay, ang mga kurakot na mayor at politiko ay nagkaisa upang tuluyang pabagsakin si Tiyagong Akyat. Ngayon, ang agimat niya ay unti-unting nawawala. Ang laban ay magiging mas mapanganib. Sa isang madilim na silid, naroon ang mga korap na mayor at isang mambabarang na nagsasagawa ng ritual. Ang lakas ng agimat si Tiago ay hindi basta-basta mawawala. Ngunit may isa pang paraan para siya tuluyang mawasak. Kailangan sirain ang tiwala ng mga tao sa kanya. Kung ganun, sisimulan na natin ang plano. Sisirain natin ang pangalan ni Tiago at ang tiwala ng bayan sa kanya. Kung wala na siyang suporta, wala na rin siyang lakas. Sa isang umaga sa bayan, si Tiago ay nakatayo sa gitna ng palengke habang kausap ang mga tao. Mga kababayan, lagi nyo lang tandaan na ang lakas ng bayan ay nasa pagkakaisa natin. Huwag kayong matakot. Biglang dumating ang mga tauhan ng korap na mayor. Dala ang mga piking ebidensya na nagsasabing si Tiago ay nagkamal ng yaman mula sa mga ninakaw niya. Mga tao, si Tiagong Akyat ay traidor. Ginagamit lang niya kayo para sa sariling kapakanan. Tingnan niyo ang mga ebidensyang ito. Ipinakita ang mga larawan at dokumentong piniki upang sirain si Tiago. Totoo ba to, Tiago? Pinagkakatiwalaan ka namin. Huwag kayong magpapaniwala sa kanila. Ito ay gawa-gawa lamang para paghiwalayin tayo. Ang ating pagkakaisa ang kinakatatakutan nila. Ngunit kahit anong paliwanag ni Tiago, nagkaroon ng takot at duda ang ilan sa mga tao. Gabi na, si Tiago ay nag-iisa sa kanyang taguan. Hawak niya ang kanyang agimat na halos hindi na umiilaw. Kung mawawala man ang agimat ko, hindi ko hayang mawala ang tiwala ng mga tao. Kailangan kong patunayan sa kanila na ako'y nasa panig nila hanggang sa huli. Sa bahay ng korap na mayor, nagsasaya ang mga kalaban sa kanilang tagumpay. Ang plano ay nagtagumpay. Wala nang magagawa si Tiago kapag wala nang sumusuporta sa kanya. Biglang may sumabog sa pintuan ng bahay. Pumasok si Tiago kasama ang mga natitirang taga-suporta niya. Ako'y narito upang tapusin ang kasamaan nyo. Hindi nyo kayang sirain ang bayan dahil sa inyong kasakiman. Isang matinding laban sa pagitan ni Tiago at ng mga tauhan ng mayor. Kahit humihina na ang kanyang agimat, ginamit niya ang kanyang liksi at talino upang talunin ang mga kalaban. Sa kabila ng kahinaan, nanatili si Tiago Akyat na matatag. Sa bawat hakbang, ang kanyang mga taga-suporta ay sumama sa laban. Hinarap ni Tiago ang pinuno ng mga kalaban, ang pangunahing korap na mayor. Huwag kang magpakabayani, Tiago. Mawawala rin ang suporta ng mga tao sa'yo. Hindi ko kailangan ng agimat para tumayo para sa katotohanan. Ang bayan ang tunay kong lakas. Matapos ang isang matinding labanan, natalo ni Tiago ang mayor. Dumating ang mga tao, nakita nila ang katotohanan at muling nagkaisa.
Patawarin mo kami, Tiago. Mali kami sa pagdudahan ka. Hindi ako ang bayani dito. Kayo, ang pagkakaisa ninyo ang nagdadala sa atin ng tagumpay. Sa wakas, natapos ang laban. Ang bayan ay muling napalaya mula sa kasamaan. Si Tiagong Akyat, bagamat nawala ng agimat, ay nanatiling simbolo ng katapangan at pagkakaisa. Si Tiago ay naglalakad sa kabundukan, dala ang kanyang simpleng bag. Ang agimat ay iniwan niya sa isang altar bilang paalala ng kanyang misyon. At dito nagtatapos ang ating kwento ng agimat, isang piraso ng kasaysayan at misteryo na patuloy na bumabalot sa ating kultura. Marahil, sa bawat agimat na nakatagong kwento, may mga natutunan tayong hindi lang tungkol sa ating nakaraan, kundi pati na rin ang mga kahulugan ng lakas, tapang at pananampalataya sa mga bagay na hindi natin nakikita. Pero tandaan, hindi sa lahat ng pagkakataon ay may agimat na kailangan. Minsan, ang pinakamalakas na agimat na mayroon tayo ay ang ating sarili, ang ating tapang, pag-unawa at tiwala sa ating kakayahan. Kaya't hindi ba't mas maganda kung maging agimat tayo sa ating sariling buhay upang magbigay ng inspirasyon sa iba? Kung ikaw ay nahumaling sa mga kwento ng agimat o kaya'y naghahanap pa ng iba pang mga misteryo ng ating kultura, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ang video na ito. Maraming salamat sa pagtangkilik at muling magkita tayo sa susunod na kwento na tiyak ay magbibigay sa inyo ng mga bagong kaalaman at kabiganian. Hanggang sa muli, mga kaagimat.